Manakya ang utang mo sa akin, kayo ng nanay mo. Panahon na siguro para bayaran mo ko. Nakangising sabi ni Amanda kay Katarina. Pero alam mo naman na wala pa akong pambayad sa'yo. Mahinang sabi rito ni Katarina. Hindi naman pera ang kapalit ng pagpapagamot ko sa nanay mo. Iba ang gusto kong gawin mo. Napalunok sa kaba na sumagot si Katarina. Ano yun? Alam mo naman na gustong gusto ko si Mateo. Ang gusto ko, sirain mong relasyon nila ni Aniza. Ang gusto ko, sa darating na bachelor's party ni Mateo, ang araw din mismo na maghihiwalay sila ni Aniza. Pero mabait na tao si Mam Ma Aniza. Hindi pwedeng hay... Naputo lang kanyang sasabihin nang sumigaw sa kanyang harapan si Amanda. Labis siyang nagulantang sa pagsigaw nito. Bigla ay natakot si Katarina sa kanyang pinsan. Tumahimik ka! Don't you ever say that wala kang karapatang sabihin sa akin ang mga dapat kong gawin. Tandaan mo, Katarina, malaki ang utang mo sa akin, kaya wala kang karapatan na humindi. O baka naman gusto mong ilayo ko sa iyo ang nanay mo. Napayuko na lamang siya at tumango sa sinabi ni Amanda sa kanya. Gusto sana niyang sabihin na magkamag-anak sila, na pinsan siya nito, magkapatid ang papa niya at ang mama nito. But she guess, hindi talaga siya itinuring na pamilya nito. Isang gabi, ang granting party ang naganap, ang bachelor's party ni Mateo. Ito rin ang gabi na isa sa katuparan ang plano ni na Amanda at Katarina. Ang kailangan ko lang naman gawin ay tabihan si Mateo sa kama nito. Kapwa kami walang saplot at pipicture na magkatabi. Tapos ayos na, kapag nakapagpicture na, pwede na akong umalis sa lugar sa kwarto na yon. Pagpapalakas ni Katarina sa kanyang kalooban. Nagpatuloy ang kasiyahan hanggang sa lumipas ang oras at sumapit ang madaling araw. Wala na mga bisita sa labas at loob ng mansyon. Tanging mga kalat na lamang at mga katulong na naglilinis. Wala rin si Aniza dahil doon ito matutulog sa bahay ng mother ni Mateo. Kaya para kay Katarina, madali sa kanya nagawin ang nais niya kay Mateo. Nakita niyang pumasok ang lalaki sa kwarto nito kanina kaya sure siya na naroon ito. Dalawang oras pa siyang nagantay. Pagkaraan, nagpa siyang pumunta na sa silid ni Mateo. Maingat na pumasok sa madilim na silid ng lalaki si Katarina. Kinakabahan man, ngunit nagpatuloy siya. Ang liwanag mula sa buwan na tumatago sa glass door ng veranda, ang tanging nagsisilbing ilaw sa kabuang silid. Nakatalukbong ng kumot si Mateo Montreales habang nakatalikod sa kanyang gawi. Ilang ulit na lumunok si Katarina bago hinubaran ang sarili. Iniwan lamang niya ang kanyang panloob na kasuotan. Magpipicture lang naman kami. Pagpapalakas ng loob ni Katarina sa kanyang sarili. Lumapit siya sa kama. Unti-unting tinanggal ang kumot sa katawan ng lalaki hanggang sa kalahati. Halos kilabutan siya ng magdikit kanilang balat parang may kuryente na dumaloy sa kanyang katawan. Doon niya napagtanto na walang suot na damit ang lalaki. Mas dumoble ang kanyang kaba. Isinandal ang kanyang ulo sa balikat ng lalaki. At itinaas ang isang kamay na may hawak na cellphone at pagkatapos, pinindot ang kamera para pitsura -an ng ayos nila. Huwag ka munang magigising, please. Piping sabi ng dalaga sa sarili. Iniba niya ang pwesto Kinuha ni Katarina ang kamay nito at ginamit pang unan sa kanyang ulo at ang isa naman ay iniyakap sa kanyang bandang tiyan. Mas lalo siyang kinabahan. Ramdam niya ang bigat ng lalaki. Lalo na ang braso nito na halos madagana ng isang dibdib niya. Mas binilisan niya ang kilos. Kumuha pa ng picture nilang dalawa. Nang matapos, mabilis ngunit maingat siyang umalis sa bisig ng lalaki. Umupo siya sa gilid ng kama. At tinignan ang mga picture. Ngunit halos mamutla si Katarina nang izoom ang mukha ng lalaki sa screen ng cellphone. Si-sino? Hindi natapos ni Katarina ang pagprotesta. Bigla na lamang kasi siyang napasigaw. Tumilapon sa malayo ang kanyang cellphone at may marahas na humablot sa kanyang braso. The next thing she knew, nakahiga na siya sa kama. Habang nasa ibabaw ang lalaking, hindi niya kilala. Lagot ako! Hindi si Mateo Montrealis ang lalaking to. Piping sigaw niya sa kanyang isipan. Who are you? Malalim ang boses na pagkakasabi ng lalaki. Ka Katulong ako dito. Halos bulong na pagkakasabi ni Katarina. Halos mahigit niya ang hininga sa mabilis na pagtibok ng kanyang puso. Mula sa sinag ng buwan, mas lalong nakita ni Katarina ang pagdilim ng mukha ng lalaki. Umiigting ang mga panganito na tila ba may kinakagalit. Really? Katulong? Aba, ako ba'y pinaglolo ko mo? Katulong. Eh mukha ka pang bayaran na babae sa kasuotan mo. Mapanuyang anang lalaki. Ano ba? Umalis ka nga. Hindi ako bayarang babae. Mangiyak-iyak na sabi ni Katarina. Nasaktan siya sa sinabi ng babae. Ispay ka, no? May masama kang bala kay Mateo. Nanlaki ang kanyang mga mata sa sinabi ng lalaki. I hindi ako, spy. Wala akong ginagawang… Wala? Sinungaling. Utu-utu lang maniniwala sa'yo. Kilala ko ang mga katulad mo. But well, since nandito ka na at ako ang nandito, bakit hindi na lang natin ituloy? Huh. Ngumisi ng nakakaloko ang lalaki. It-ituloy ang ano? Kinakabahang sabi ng dalaga. Mas ngumisi ito ng nakakaloko. Acting innocent. Gusto mo ba i-elaborate ko pa sa'yo? Gusto mong may mangyari sa inyo ni Mateo, hindi ba? Pero dahil wala siya at ako ang nandito, ako na lang magbibigay nun sa'yo. Anong? Bago pa makapag-react si Katarina, inatake na nito ang kanyang labi. Mariin niyon at tila ba pinaparusahan siya. Hindi alam ng dalaga kung bakit siya gumanti. Ang iyon ay nauwi sa isang gabi na hindi malilimutan ni Katarina sa isang iglap na wala ang kanyang pagkababae, at kinuha ng isang lalaking estranghero. Halos papasikat na ang araw ng magmulat ang mata ni Katarina. Saglit pa siyang natulala sa kawalan, bago niya na-realize ang mga nangyari. Napatingin siya sa lalaki na mahimbing na natutulog sa kanyang tabi. Si Rafael Villaruz ang lalaking to, ang matalik na kaibigan ni Sir Mateo. Ang tanga mo talaga, Katarina!" halos kutusan niya ang kanyang sarili sa nangyari. Mangiyak-iyak niyang sinabunutan ng sarili. Ang tanga mo, Katarina! Nagbihis siya ng tahimik. Bawat galaw ay pulido at sinigurado na hindi magigising ang lalaki. Bumalik si Katarina sa maid's quarter at naligo. Siguro naman hindi ako makikilala ng lalaking yun. I mean, wala akong suot na salamin kagabi. Tapos manang ako manamit ngayon at may suot na malaking salamin sa mata piping dasal ni Katarina. Hindi rin niya alam kung bakit siya nagpaubaya sa lalaking yun. Basta na lang nangyari. At ayaw na niyang isipin dahil naiinis lamang siya. Alas sa is ng umaga nang pumunta sa kusina si Katarina upang tumulong kay Manang Feli. Ang punong tagapamahala sa buong mansyon ni Mateo. Oh, anong nangyari sa iyo Katarina? At paika-ika ka kung maglakad? Tanong ni Manang Feli nang makita niya ang paika ikang paglalakad ni Katarina. Wala po tumanang Feli, natalisod lamang po ako kanina, kung kaya't ganito ako maglakad. Pinagkrus niya ang daliri sa kanyang likuran, na sana ay maniwala ang matanda sa kanya. Gusto mo bang huwag pahinga muna sa trabaho? Naku, wag na humanang Feli, kaya ko naman po. Agarang tutol ni Katarina. Hindi naman po gaanong masakit at saka mawawala rin po siguro ito mamaya. O siya. kapag hindi mo kaya ay tumigil ka muna sa trabaho. Mabuti nang nag-iingat ka nang hindi lumalayang dinadaing mo. Sa itsura mo kasi ay parang hirap na hirap ka. E eh, salamat po manang. Napangiti siya dahil napakabait talaga ng matanda sa kanya. Good morning. Bati ng isang barito ng boses. Halos mamutla naman si Katarina nang marinig niya ang boses ng lalaki. Good morning, Sir Rafael. Halina po at ipaghahanda ko kayo ng makakain. Ani Manang Feli. Thank you, Manang. Parang naistatwa naman si Katarina sa kinatatayuan. Hindi niya alam kung paano haharap at babati sa lalaki. Hindi mo man lang ba ako babatiin? Seryosong sabi ng lalaki. Halos mapatalon si Katarina sa gulat nang makarating ang lalaki sa kanyang harapan. Nagangat siya ng tingin at saktong nagtama ang kanilang mga paningin nagkatitigan sila para siyang nahipnotismo sa pagtitig sa mga mata ni Rafael hanggang sa nagbaba ang paningin ni Katarina sa labi nitong mapula gumising ang labi nito kaya nag-iwas siya ng tingin G Good morning po Sir Rafael Yeah maganda nga ang morning ko sa tingin mo sino kaya ang dahilan o mas tamang sabihing ano kaya ang dahilan Mapagnarong sabi nito Lumunok siya at nag-iwas lalo ng tingin sa lalaki. Nahihiya sa nangyari. Sa kanya pa lamang napagtanto, nawala na ang matanda sa paligid. Eh, hindi ko ho alam kung bakit at wala akong balak na alamin pa. Akmang tatalikod siya nang higitin ng lalaki ang kanyang braso. Sa isang iglap ay nakasandal na siya sa likuran ng fridge habang pinid siya doon ni Rafael. Bitawan mo ako! Sigaw ni Katrina. Wow, ang tapang mo ngayon na. Ah. Samantalang kagabi. Huh. ang tumawa si Rafael, kaya lalo siyang nainis. Hindi ako nakikipagbiruan sa'yo. Bitawan mo ako kung ayaw mong sumigaw ako dito. May diin na pahayag ni Katarina. Go ahead. Sinong tinakot mo? Ako ba? Huh. He chuckled a bit. Baka kapag pumunta sila Lamanang dito, ikaw pang matakot. Hindi nakapagsalita si Katarina dahil alam niyang totoo ang sinasabi ng lalaki. Pasalamin-salamin ka pa sa mata. Akala mo naman hindi kita makikilala. Nanlaki ang mga mata ni Katarina. Nang kunin ni Rafael ang salamin sa kanyang mata. Hihiramin ko muna tong salamin mo. Mukhang bagay sa akin. Ibalik mo sa akin yan! Hinabol niya ang lalaki hanggang sa makarating sila sa labas. Sumakay ito sa kotse. Kaya sinundan niya at pumasok din si Katarina sa passenger seat. What the? Baba! Naiinis na utos ni Rafael. Ibalik mo ang salamin ko! Nanggagalaiti na sabi ni Katarina. Ah, ganon. Ayaw mong bumaba, ha? Nagulat si Katarina nang bigla nitong paandarin sa mabilis na paraan ng kotse. Napakapit siya ng mahigpit sa kinauupuan. Bastos kang lalaki ka! Bagalan mo! Humalakhak ang lalaki at hindi pinakinggan ang sinasabi ni Katarina. Halos mamao siya sa kakasigaw nang huminto ang kotse. Sasampalin niya sana si Rafael, pero maagap na sinalag nito ang kanyang kamay. Not so fast, babe. <laughs> Natatawang sabi pa ni Rafael. Napasigaw siya sa inis nang bumaba si Rafael sa kotse. Sinundan niya ito ngunit napahinto nang tumambad sa kanya ang napakalaking gusali. Nakasulat sa malalaking letra sa entrance, ang Villaruz Incorporation. Napasinghap si Katarina kumpanya ng lalaki iyon. Bigla siyang nanliit sa sarili. Babalik na sana siya sa bahay ng mga amo niya nang maalala ang salamin sa kanyang mata. Inis na sumunod ulit siya sa lalaki. Nakarating sila sa office nito. Akin ang salamin ko sa mata. Hindi siya pinansin ni Rafael. Sa halip, umupo ito sa couch. Ano ba? Kanina pa ako naiinis sa'yo. Bingi ka ba? Kung wala ka magawa sa buhay mo, huwag mo akong idamay. Natawa si Rafael. Masyado ka namang high blood. Hindi ako nakikipagbiroan sayo. Okay, fine. Ibibigay ko ang salamin mo. Seryosong sabi ni Rafael. Ano muna ang gagawin mo dapat sa kwarto ni Mateo? Natahimik si Katarina. Bakit nga ba ako nagtatanong? Obvious naman na may gagawin kang ikasisira ng relasyon nila ng kapatid ko. Bumuka ang labi ni Katarina para magsalita pero walang boses ang lumabas doon. Ngayon niya lang nalaman na kapatid pala ito ni Aniza. Bihira din naman kasi kung pumunta si Aniza sa mansyon nila Mateo. W wala akong alam si sinasabi mo. Huli ka na, nagpapalusot ka pa. O baka naman may gusto ka kay Mateo. Wala! Kaagad tumutol si Katarina. Umiling pa siya bilang pagtanggi. Kung ano man ang iniisip mo, walang katuturan yan. Lumapit si Katarina kay Rafael. Ak mang aabuti ng salamin sa kamay ng lalaki nang umiwas ito. Akin na! Dam! Sigaw ni Rafael. Sa pag-aagawa nila ng salamin, napatid sa couch si Rafael. Nahila nito si Katarina paibabaw sa kanya. Sa bilis ng pangyayari, na malaya na lamang ng dalawa, na bumagsak sila sa couch habang magkadikit ang kanilang mga labi. Nang matauhan ay mabilis silang kumalas. Nanginginig ang kamay na kinuha ni Katarina ang salamin na hawak ni Rafael at mabilis na umalis. Sa sobrang inis ni Katarina kay Rafael, hindi niya napansin ang kanyang dinaraanan. Sa kanya lang napagtanto na hindi niya alam kung saan siya papunta. Ana, nasaan na ba ako? Tanong niya sa sarili. Miss! Napalingon si Katarina sa tumawag sa kanya. Malaking ngiti ang binungad sa kanya ng lalaki. Bakit? Napangiti na rin si Katarina. Nahawa siya sa ngiti ng lalaki. Feeling niya ay napaka good vibes nito at masarap kaibiganin. Bago ang lahat, magpapakilala muna ako sa iyo. Ako nga pala si Josh. Ikaw, bago ka barito Sunod-sunod na tanong ni Josh. Naku, hindi ako nagtatrabaho dito. May masamang espiritu lang na sumanib sa akin kaya napadpad ako dito. Natawa si Josh. Ako nga pala si Katerina. Katerina? Nice name. Nakangiting ani ni Josh. Thank you. Teka, napansin ko kasi na parang may hinahanap ka. Napakamot siya sa ulo. May hinahanap nga ako. Inahanap ko ang daan. Napatawa ang lalaki. Natawa na rin siya. Ganun ba? Sige, halika. Sasamahan kita palabas. Sumimangot si Katarina. Kahit naman samahan mo ako palabas, hindi ko rin naman alam ang daan pauwi sa mansyon ng amo ko. Ha? Nagtatanong ang mukha nito. Ngumiti na lamang siya. Pwede ba ihatid mo ako kay Rafael? Natigilan na ng lalaki. Bahagya itong ngumiwi. Nagaalinlangan pa siyang magsalita. Kay si Rafael? Yung may-ari nitong kumpanya? Si Mr. Villaruz? Oo. Kaano-ano ka ba niya? Namilog ang mga mata ni Josh. Huwag mong sabihin girlfriend kanya. niya. Ang kaninang masayahing mukha ng lalaki ay napalitan ng pagkaasiwa. Para bang hindi ito komportable na pag-usapan si Rafael, todo tanggi naman si Katarina. Naku, hindi. Katulong ako ng kaibigan niya. Ano kasi eh? Napakamot na lang sa noo si Katarina. Mahirap ipaliwanag kung bakit nandito ko. Pwede bang tulungan mo ako na mahanap siya? Huminga ng malalim ang lalaki. Sa totoo lang, nag-aalinlangan ako ang ayaw kasi sa lahat ni si Rafael, yung pumupunta sa floor niya, maliban sa kanyang sekretary, wala na nakakapasok dun. Tumango si Katarina. Uh, ganun ba? Huwag kang mag alala Ako ang bahala sa'yo. Hindi ka niya mapaparusahan kung sakali man. Isa yan sa mga rules si Rafael. Nandito ako kaya wala kang dapat ipag alala Pero kasi… Halika na! Hinila na ni Katarina ang lalaki. Ako ang bahala sa'yo napailing na lamang si Josh at napahinga ng malalim. Sige na nga, kung hindi ka lang cute, hindi kita sasamahan. Pasalamat ka talaga at cute ka. Kung hindi, huyo ka sa akin. Namula ang pisngi ni Katarina. Kalaunay na panguso siya para itago ang iting gustong kumawala sa kanyang labi. Bilang lamang kasi sa kanyang kamay, ang nagsasabing cute siya at maganda. Ewan ko sa'yo, pero thank you so much, Josh. Yun na lamang ang nasabi ni Katarina. Hindi nagtagal, ay nakarating na sila sa huling palapag ng building. Dito na ba yun? Inilibot ni Katarina ang paningin sa buong paligid. Oo, dito na yon. ka ni Katarina ang dalawang kamay ni Josh. Thank you. Hulog ka talaga ng langit sa akin, Josh. Wala yon. Nga pala kapag may time ka, pwede bang yayain kitang mag -coffee? Kung hindi ka busy. Oo na. Wala siyang time at buhay siyang walang oras sa iyo. Napasinghap si na Katarina at Josh sa bigla ang pagsulpot ni Rafael sa kanilang harapan. Hinigit din ni Rafael ang kamay ni Katarina papunta sa kanyang pwesto. Hindi ba't sinabi kong ayaw kong may pumupunta sa palapag ko? Matalim na sambit ni Rafael kay Josh. Panayang yuko at hingi ng tawad ni Josh sa harapan ni Rafael. Uh, sorry po si Rafael. Wala siyang kasalanan. Ako ang may kasalanan pagtitanggol ni Katarina kay Josh. Napahawag na rin ang babae sa damit ni Rafael. Pinilit ko siyang samahan ako na makita ka Rafael. Hindi ko kasi alam kung nasaan ako at saktong na siyang nakakita sa akin. Sinabi niya ang rules mo pero sa kagustuhan ko na makapunta at makita ka, pinilit ko siya. Kaya sana huwag mo siyang parusahan dahil ako naman talaga ang may kasalanan at hindi siya. Live. Mahinang sabi ni Rafael. Ngunit sapat na iyon para marinig ng dalawa Walang emosyon na tinignan ni Rafael si Josh. Tumango naman si Josh at tinignan si Katarina. himaw mouthed thank you kay Katarina. Live! Nagulantang sila sa biglaang pagsigaw ni Rafael. Dali-daling umalis si Josh. Nakasimangot na lumingon si Katarina kay Rafael. Ang sama mo! Nagmamalasakit lang yung tao pero kung umasta ka, parang napakalaking kasalanan ng nagawa niya. My rules is my rules. Walang sino mo makakapagpabago nun kahit sino, kahit ikaw. Mariing sabi ni Rafael. Sarkastiko ng umisi si Katarina. <laughs> ano tong floor mo? Gold? Gold ba to ha? Ang yabang mo Rafael. Isaksak mo sa sarili tong floor mo. Itong building mo. Itong kumpanya mo. At least ako mayabang lang. Umismid ang lalaki. Hindi ka gaya mo. Saglit ka lang nawala pero may lalaki ka na. So, sino kaya sa atin ang malala? nanlaki ang mga mata ni Katarina. Anong lalaking sinasabi mo? Nagpatulong lang ako. Hindi maiwasan ni Katarina na magtaas ng boses. Yeah, right, said the girl who touched another man's hand. Tamad na sabi ni Rafael. Si, si ulo ka ba? <laughs> Napatawa si Katarina, pero agad ding napawi at napalitan ng pagkainis. Ano naman ngayon? Single ako, hoy. Single? Sarkastikong tumawa si Rafael. Single ka nga pero nakuha na kita. Uh, how dare you? Sasampalin saan niya ni Katarina si Rafael nang masalag ito ng lalaki at hinapit ang baywang ni Katarina papalapit sa sarili nito. Hindi mo na ako masasampal. Mas inilapit ni Rafael ang muka nito sa muka ni Katarina. Tandaan mo Katarina, hanggat nasa poder kita, wala kang karapatan na manlalaki. Wala kang karapatan na tumawa o sumama sa iba. Madali mang mukha na sabi ni Rafael. Marahas na lumunok si Katarina. Hindi siya makapagsalita. Naiintindihan mo? Bumuka ang labi ni Katarina. Subalit walang boses ang lumabas dito. Kaya itinikom na lamang niya ang kanyang bibig. Para siyang nahipnotismo sa mga mata ni Rafael. At wala sa sariling napatango dito. Good girl. Kinabukasan nagpasya si Katarina na tawagan si Amanda. At ipaalam dito ang nangyari. Anong balita? Nagawa mo bang pinapagawa ko? Unang bungad sa kanya ni Katerina. Eh, hindi. What? Ang tanga mo naman. Simple lang naman ang pinapagawa ko sayo. Pero hindi mo pa nagawa. Galit na sigaw nito. Napapikit na lamang si Katerina. Anong magagawa ko? Umalis si Mateo kasama si Aniza. Nagbakasyon sa ibang bansa. Anong gusto mo? Sundan ko pa sila hanggang doon? Kahit kailan talaga, wala kang silbi. Napahinga siya ng malalim ng bigla na lamang ibaba ni Amanda ang tawag. Sumapit ang hapon, muling naggrusang landas ni na Rafael at Katarina sa loob ng mansyon. Saan mo ba ako dadalhin? Inis na sabi niya kay Rafael. Bigla na lamang kasi itong lumapit sa kanya at kinaladkad siya. Pupunta tayo sa office. Naglibang sekretary ko, kaya ikaw na munang pumalit sa kanya." Baliwalang sagot ni Rafael. Ano? Ayoko! Katulong ako ni Sir Mateo at hindi tauhan mo. Nagpumigla si Katarina sa hawak ni Rafael. Ngunit mahigpit siya nitong hinawakan sa braso. Ano ba? Ayoko ngang sumama sa'yo. May sayad ka ba? O talagang hindi ka marunong umintindi? Halos umusok ang ilong niya sa pagsigaw kay Rafael. Tawa lamang ang sinagot ng lalaki. Gamit ang sasakyan ni Rafael, mabilis silang nakarating sa office nito. Sa huling palapag ng building. Ano bang ba gagawin natin dito? Takang tanong niya. May importanteng business lang ako nagagawin dito. E eh bakit pati ako sinama mo pa? Nakasimangot na saad ni Katarina. Namimiss kasi kita. Mahina ang pagkakasabi ni Rafael, ngunit dinig na dinig niya. Nagsimula ang tumibok ng mabilis ang puso ni Katarina pero ipinagsawalang bahala niya iyon at hindi na lamang pinansin ang sinabi nito. Wala akong alam sa trabahong office, kaya wala akong maitutulong sa iyo. Ang mabuti pa, babalik na ako sa mansyon ni Sir Mateo, maghanap ka na lang ng iba. Naiinis na sabi ni Katarina. Don't you dare. Mabalang sabi ni Rafael. Alam mo, sawang-sawa na ako makipagtalo sa iyo. Mas mabuti pa siguro mag-resign ako kay Sir Rafael pasigaw na sambit ni Katarina, Hindi na siya nakatiis pa Aalis ka? Sa tingin mo hahayaan kita? Hindi ka makakaalis hangga't hindi ako nakakasiguro na hindi ka buntis. Seryosong bigkas ni Rafael. Natigilan si Katarina. Nabigla siya sa narinig mula kay Rafael. Ngayon lamang din sumagi sa isip niya ang bagay na yon. Ni hindi niya naisip ang bagay na iyon. A ano bang sinasabi mo? Naguguluhang tanong pa niya. Sa tingin mo ba, imposible na hindi ka mabuntis? Paano kung buntis ka? Damn, hindi ako makakapayag na ilayo mo sa akin ang anak ko. E hindi ako buntis. Saka mo lang malalaman kapag dilid ka na. Hamo ni Rafael. Nanginginig na sumabat ulit si Katarina. Hindi nga ako buntis. Paano nga kung oo? Palalakihin mo ang bata na hindi ko alam? Kung buntis man ako, Huwag kang mag-alala. Hindi ka namin guguluhin. Hindi ako mangihingi ng kahit na ano sa'yo. M Magpapakalayo-layo kami. Bingi ka ba? I said, anak ko yan, woman. I want my child. Parang kulog ang dating na sambit ni Rafael. Nandilim ang muka at aura ng lalaki na labis ikinatakot ni Katarina. Ngunit maya-maya lang ay sabay sila na halos napatalon dahil sa maotoridad at malakas na sigaw ng isang babae. Puntis ka? Gulat na gulat na tanong ng isang may katandaan na babae. Grandma. Mahinang tawag ni Rafael. Ito ang tanging nagpalaki kay Rafael at Aniza. Matapos mamatay ang mga magulang nila. Mabilis na nakarating ang matanda sa harapan ni Katarina. Hinawakan nito ang dalawang kamay niya. Are you really pregnant, darling? Nagniningning ang mga mata ng matanda. Na nakuhi. Shh, don't worry. I won't against the two of you. No need to worry, darling. Pero bakit kayo nagtatalo? Hindi ka ba gustong panagutan ni Rafael? Ako ang bahala sa iyo, darling. Kakampi mo ako. Hindi nakasagot si Katarina sa sunod-sunod na pagsasalita ng lola ni Rafael. Hindi siya makasingit sa pagsasalita nito. Mabilis na nilapitan ni Rafael ang kanyang lola. Grandma, what are you doing here? Lumingon si nakakatakot na paraan ang matanda. Ikaw na bata ka! Mabilis na nadampot nito sa office table ni Rafael ang mga folder na nakita niya at pinaghahampas sa kanyang apo. Aray, grandma, ouch! Uh, sandali, teka! Aray, grandma, stop! Let's talk! Daing ni Rafael sa paghahampas nito sa kanya. Ikaw na bata ka! Hindi kita pinalaki para maging isang irresponsabling tao. Hindi mo sinabi sa akin na may girlfriend ka na pala at nabuntis mo pa! Ano? Wala kang balak na panagutan. Bastos kang bata ka. Grandma, nagkakamali ka. Sinubukan na pigilan ni Rafael ang bawat pagtama ng folder sa kanyang ulo. Tumahimik ka. Nahuli ka na, nagpapalusot ka pa. S Sandali po. Pagbigil ni Katarina sa matanda. Ngunit napaatras siya nang lumingon ng matanda sa gawin niya. Halata sa mukha nito ang sobrang inis sa apo. Ako ang bahala dito, iha sa ayaw at sa gusto ng apo ko, pananagutan ka niya. Napangiwi si Katarina. Napakamot na lamang siya sa kanyang noo. Nang hindi mapigilan ng matanda, medyo naawa siya kay Rafael. Grandma, sandali. Sa wakas ay nasalo ni Rafael ang folder na hawak ng kanyang lola. Napatigil na rin ang matanda. Grandma, makinig na muna kayo sa amin. Pwede po ba? Pagmamakaawa ni Rafael, tila ay napago dito. Tumaas naman ang kilay ng matanda. Nagaantay sa explanation nito. Una, hindi ko po siya girlfriend. Katulong po siya ni Mateo. Napayuko na lamang si Katarina nang sumulyap sa kanyang matanda. Bigla ay parang nandiit siya sa kanyang kinatatayuan. Sa kung paano siya ipakilala ni Rafael. Pangalawa, aksidente may nangyari sa amin. Pangatlo, hindi pa namin alam kung buntis siya. Mahabang katahimikan ang nangyari. Hanggang sa basagi niyon ng matanda. So what kung hindi mo siya girlfriend? So what kung hindi niyo pa alam kung buntis siya o hindi? I like her. And I want you to marry her, Rafael Villaruz. Mariin na sabi ng matanda. Sabay na ang dalawa. Sandali po. Pagtutol ni Katarina. No buts, darling. Don't be scared to this tiger. I want him to take full responsibility to his action. Whether he like it or not, he will going to marry you, and that's final. Matapang na sabi ng matanda, bago ito tuluyang umalis sa office ni Rafael. Tahimik na naiwan ng dalawa sa buong sulok ng silid. Kalaunay binasag ito ni Rafael. Go, pack your things. From now on, you're going to live in our house. Nanlaki ang mga mata ni Katarina. T teka, sandali lang. Baka naguguluhan na ang lola mo. Nabigla lang yun. Uh, magbabago din ng isip nun. Kinakabahan na sabi ni Katarina. Hindi niya maisip ang sunod na mangyayari kapag nangyari ang bagay na gusto ng lola ni Rafael. Kumunot ang noon ng lalaki. Once sa sinabi ni grandma ang gusto niya, wala na makakapagpabago nun. Subukan mong kumbensihin na mabago ang sinabi niya. Pero, tumalim ang titig sa kanya ng lalaki. Matandaan na ang lola ko at kapag inatake siya sa puso o kung ano man ang mangyari sa kanya, dahil sa kung ano man ang sasabihin mo sa kanya, magbabayad ka. Kahit magtago ka pa, mahanap kita at pagbabayarin. Saad nito sa adnito, saka mabilis na umalis. Naiwang tigalgal si Katarina. Napaupo na lamang siya sa sahig, sa sobrang stress na nararamdaman niya. Magahating gabi na nang makarating si Katarina sa mansyon nila Rafael mas na mangha siya sa laki at ganda nito kaysa sa mansyon ni Mateo na nakasanayan na niya. Wow! Ang ganda! Hindi maiwasan na sabihin na Katarina ang nasa isip. Wala dito si Grandma. May kailangan kasi siyang daluhan na party. Halika! Nagulat siya nang biglang hawakan ni Rafael ang kanyang kamay at hilain sa kung saan. Mula ngayon, ang kwarto ko ang magiging kwarto mo. Namilog ang mga mata ng babae sa gulat. Ha? Naihibang ka na ba? Sa laki ng mansyon nyo, imposibleng wala ng bakanting kwarto para magsiksikan tayo sa isa. Namaywang sa kanyang harapan si Rafael at tamad siyang tinignan. Kung ako lang, sa ibang lupalop kita ilalagay. Pasalamat ka kay Grandma at nasa magandang kwarto ka. Pe Pero, lumibot ang mata ni Katarina sa buong kwarto. ayo ayokong katabi ka. Ngumisin ang nakakaloko si Rafael sa isang iglap ay nasa bisig na siya ng binata. Gulat na gulat si Katarina sa pangyayari. Mabilis na tumibok ng malakas at mabilis ang kanyang puso. Ramdam na ramdam niya ang hininga ni Rafael na tumatama sa kanyang ilong. Rafael! Protesta ni Katarina. Huwag kang magmalinis. Ginapang mo nga ako, di ba? Mas ngumisi si Rafael. Umawang ang labi ni Katarina. bastos ka! pilit niyang tinutulak ang dibdib ng lalaki, ngunit mas hinawakan siya nito sa bewang at mas hinapit-papalapit sa katawan nito. A ano ba? Ang sigaw na dapat pagprotesta ni Katarina ay naging bulong na pagbigkas. I really like your smell. It's tempting and addicting. Mas inamoy pa siya ni Rafael. Tuluyan ang natuod at hindi makagalaw si Katarina sa pwesto niya. Mas bumilis din ang pintig ng kanyang puso. You know, pwede naman sa akin ng second time. Napapikit si Katarina, nang unti-unting inilapit ni Rafael ang muka nito sa kanyang muka. Akala niya'y hahalikan siya nito, pero napadilat na lang siya nang bumulong ito sa kanya. But not now, baby. Maybe soon. Natigagalang babae sa sinabi ni Rafael ni hindi niya na malaya na wala na pala ito sa kanyang harapan, maging sa loob ng kwarto. Nasapo ni Katarina ang dibdib at mabilis na huminga. Napaupo siya sa kama. Bakulaw na lalaki? Ang kapal ng mukha niyang ipranka ko? Makakabawi din ako sayo. Nang gabing iyon sa sobrang pagod ay nakatulog na lang si Katarina sa kama. Ni hindi niya naramdaman ang pagtabi ni Rafael sa kanya. Kinabukasan ay nagulat na lamang siya. Pagmulat niya ay nakangiting mukha ng lola ni Rafael ang bumungad sa kanya. Good morning, darling! How's your sleep? Nahawa siya sa magandang ngiti ng matanda sa kanya, kaya napangiti rin siya. Maayos naman po, Lola. Mabuti naman kung ganon. Halika. Bigla siyang hinila ng matanda. Kumain na tayo at may engagement party ka. Napatigil si Katarina. Oh, gulat na sabi niya. ano pong engagement party? Takang tanong niya. Tumawa ang matanda. <laughs> ngayon ang engagement party niyo ni Rafael. Don't worry, darling. All are set now. Napangiwi si Katarina. Gusto niya sanang magprotesta pa, pero hinila na siya ng matanda. Mabilis silang nakapag-ayos at nakarating sa engranding engagement party nila ni Rafael. Napanganga pa si Katarina sa sobrang bongga ng party. Ngayon lamang siya nakadalo sa party ng mga mayayaman. Welcome to your engagement party, darling! Malaki ang ngiti na binigay ng matanda sa kanya. Wala sa sariling napangiti din siya. May kung anong humaplo sa kanyang puso. Sa kabaitan na tugaling ipinapakita sa kanya ng dola ni Rafael. Thank you po Lola. Taos pusong sambit niya. You are so much welcome darling. Let's go. Naputo lang sasabihin ito. Mrs. Villaruz. Napalingon silang dalawa sa isang matandang babae na sa tingin niya ay kasing edad ng lola ni Rafael. May ipapakilala ko sa iyo. Bigla na lamang nitong hinila ang lola ni Rafael. Hindi sila nakapag-react. Naiwan siyang mag-isa na nakatayo roon. Ni hindi nito napansin na kasama siya ng lola ni Rafael. Sinundan niya ang dalawa, ngunit nawala na ito sa kanyang paningin. Patay! Nawala sila! Paano na ako? Nanlulumong palingon-lingon siya nagbabaka kaling makita niya mga ito. Look who's here! Ngumisi ang dalawang babae na lumapit sa kanyang harapan. Kilala niya ang mga ito. Si Lena, ang babaeng palagi niyang nakikita na kasama ni Rafael at ang best friend nitong si Kayla. Ano namang ginagawa ng muchacha ni Mateo dito? May iinan na napapalingon sa kanilang gawi. Tumikhim si Ayo <clears throat> Ayoko ng gulo. Iiwas sana si Katarina, ngunit mariing hinawa ni Lena ang kanyang braso at ibinalik na sa harapan ng mga ito. Where do you think you're going? Maanghang na tanong nito. Huminga ng malalim si Katarina. Invited ako dito. Napaawang ang labi ng dalawa. Minata ang kanyang kasuotan. Huh, hindi porket nakasuot ka ngayon ng chip na gown? May karapatan na ang katulad mong pumunta sa ganitong party. Sabi ni Lena Look at yourself. Mukha ka pa basahan. Ani naman ni Kyla. Nagtawanan sila. Maging ang iilan na nakarinig ay nagtawanan din. Nakagat ni Katarina ang labi dahil sa labis na pagkapahiya. Wala akong ginagawang masama sa inyo. Kaya hindi ko maintindihan kung bakit ganyan kayo sa akin. Mariin na sabi ni Katarina. Mapanuyang tinignan ni Lena si Katarina mula paa hanggang ulo. Hindi ba sapat ang pagiging social climber mo ha? Gustong makaahon sa hirap kaya gustong manungkit ng mayaman. Sugar daddy bestie. <laughs> Hirit pa ng dalawa, kaya nagtawanan ulit sila. Wala kang manuloko dito, beggar. Naikuyom ni Katarina ang kanyang kamao. Ayaw niya gumawa ng eskandalo, pero pinipilit siya ng dalawang ito. Napapahiya na rin siya. Muling huminga ng malalim si Katarina. <sighs> Kung meron mang dapat umalis dito, kayo yon. Ang party na to ay para sa akin. Kaya wala kayong karapatan na ako sa sarili kong party. Di inasabi ni Katarina. Napipi ko na siya sa dalawa. Muling nagtawa na ng mga ito. You mean, itong engagement party ni Rafael? Oh, come on, beggar. Beggar, gising. Baka tulog ka pa. Wala ka na sa panaginip mo. Hirit pa ni Kayla. Hindi ako nagsisinungaling. Ako ang fiancé ni Rafael. Napipiko na sabi ni Katarina. Kung meron man na magiging fiancé si Rafael, si Lena yun, beggar. Matagal na magkababata ang dalawa. Ang lakas mong mangarap, ha? Uy ka pa ni Kyla. Nagsasabi ako ng totoo. Sa tingin niyo, paano ako makakapasok dito kung hindi ako? Nawala ang iti sa labi ng dalawa. Nagulat na lamang si Katarina na sampal na siya ni Lena. Sinungaling ka talagang beggar ka. Ang lakas ng loob mong sabihin yan. Nagumpisang magbulungan ang lahat. Halos ang mga naririnig ni Katarina ay nagtatanong kung sino ba siya. Nasaktan siya sa sampal ni Lena. Kaya sigurado siyang namumula na ang kanyang pisngi ngayon. Maging ang mga mata niya ay namumula pero hindi niya bibigyan ng satisfaction ng mga ito na makita na maramdaman niya na talagang talo siya. Guard! Guard! palabasin ang babaeng to. Nataranta si Katarina sa pagsulpot ng dalawang guard sa kanyang harapan. Ano hubang problema dito? Tanong ng isang guard. Damputin niyo ang babaeng to. Sinisira niyang ang party ng mga Villarus. Nagpapanggap na fiancé ni Rafael. Gigil na sabi ni Lena. hindi ako nagpapanggap. Maagap na sabi ni Katarina. Sige nga, nakita niyo na ba ang fiancé ni Rafael? Di diba hindi pa? Dahil ako siya. Ako ang fiancé niya. Stop acting, beggar. Higit sa'yo, ako ang mas nakakakilala kay Rafael. Ang katulad mong ambisyosa, tinuturuan ng leksyon. Sige, damputin na yan. Hinawa ka ng dalawang guard ang magkabilang braso ni Katarina. Ang mabuti pa, ma'am. Sumunod na lang po kayo para hindi na kayo masaktan. May otoridad na saad ng isa sa mga guard. Bitawan niyo ako. Hindi niyo kilala ang binabangga niyo. Nagpumigla siya pero parang walang silbi ang kanyang ginagawa. Nanlilisik na tinitigan niya si Lena. Magsisisi ka. Maghantay ka. Magsisisi ka. Pagbabanta ni Katarina sa babae. Tinawanan lamang siya ng mga ito. Suit yourself, beggar. At manghihilain na si Katarina ng mga guard nang may isang maotoridad na boses ang narinig sa buong hall ng party. Anong kaguluhan ito? Nahati ang daan sa gitna, at doon nakita niya ang lola ni Rafael, para itong Reyna na naglakad sa gitna, papunta sa kanilang gawi. Anong kaguluhan to? Ulit na tanong nito, di inadiin kong magsalita. Grandma! Pumunta si Lena sa harapan ng matanda at niyakap ito. Saglit ng iyon, dahil kumalas din ito kaagad. Grandma, this woman! Tinuro ni Lena si Katarina. Nagpapanggap ang babaeng to na fiancé ni Rafael. Ang kapal ng mukha na mag-eskandalo dito. Napatingin sa gawin ni Katarina ang lola ni Rafael. Hindi niya mabasa kung ano ang nasa isip nito. Ang itsura nito ay katulad ng kung paano ang itsura ni Rafael kung magalit. Lola! Iyon na lamang ang nasambit ni Katarina. Bitawan niyo siya. Sabi ng donya sa mga guard. Kaagad din namang sinunod ng mga ito. Grandma, why? Sinisira ng babaeng yan ng party. Dapat lang paalisin ang babaeng yan. Galit na bigkas ni Lena. Ngunit napasinghap ang lahat ng malutong na sinampal ng lola ni Rafael ang babae. Anong karapatan mong saktan ang magiging asawa ng apo ko? Muling nagsinghapan ang lahat sa sinabi ng lola ni Rafael. Napayuko na lamang si Katarina. Grandma, totoo ang sinasabi niya? Nahintakutan si Lena sa nalaman. Pe pero Grandma, baka nagkakamali lang kayo. Ang babaeng to ay katulong ni Mateo. Mukhang pera ang babaeng to. Huwag kayong padadala sa mga sinasabi niya. Mas namuo ang galit sa puso ni Katarina. Mabilis siyang nakapunta sa harapan ni Lena at sinampalito ng malakas. Tama ng paninira mo sa akin. Hindi mo ako kaya. Wala kang karapatan na laitin ako at gawa na kung ano-anong paratang. This beggar! at mangsasampa rin siya ni Lena nang may kamay na sumalag dito. Napatingin sila lahat dito. Napaatras si Katarina. Nabangga ang kanyang likuran sa isang malapad na dibdib. Muling bumilis ang takbo ng kanyang puso at dahan-dahan na lumingon sa gawin nito. Ang madilim na muka ni Rafael ang sumalubong sa kanya. Rafael? Mahinang sabi niya. Nagbaba ang paningin ni Rafael sa kanya. Nagtama ang kanilang mga mata. Bigla ay parang napunta si Katarina sa isang lugar kung saan, sila lamang dalawa ni Rafael ang nandoon. Sinong may sabing saktan mo siya, Lena? Mariing sabi ni Rafael. Saka lamang natauhan si Katarina at nag-iwas ng tingin kay Rafael. Rafael? Totoo nga. Pero bakit siya? Isa lamang siyang katulong at walang binatbat sa buhay na kung anong meron ka. mangiyak iyak na sumbat nito. Bakit hindi ako? Alam mong matagal na kitang gusto. Ako ang mas bagay sa'yo. Ako ang kababata mo. Ako ang kasama mo wala ng mga bata pa lamang tayo. Tamad na tinignan ni Rafael si Lena. Alam mo rin na kahit kailan, hindi ako magkakagusto sa'yo. Ha, pero mukhang pera ang babaeng yan. Segunda pa ni Lena. Mas naikuyom ni Katarina ang kamao. Hindi totoo yan. Mapanuya siyang tinignan ni Lena. Kung hindi, Anong tawag mo ngayon sa panglalandi mo kay Rafael? Nabilog mo ang isipan niya, pati ang lola niya. Enough, Lena! Sinanyasan niya ang mga gwardiya. Ilabas ang babaan niyan. Nagwala si Lena nang hawakan siya ng gwardiya sa braso at pilit na kinaladkad. Rafael, mag-usap tayo! Rafael! Malakas itong sumigaw. Matilim siyang tinitigan ng kaibigan nitong si Kayla bago sumunod sa kaibigan nitong kinakaladkad ng mga gwardya palabas. Ang malakas na sigaw ni Lena ay unti-unting naging mahina hanggang sa nawala na ito ng tuluyan. Okay ka lang ba darling? Napapitlag si Katarina ng hawakan ng lola ni Rafael ang kanyang braso. Mapait siyang ngumiti. Sa isip ni Katarina, hindi talaga siya bagay sa ganitong mga party. Hindi talaga siya bagay sa ganitong buhay. Opo, Lola. Pasensya na po, nasira ko ang party. Masayang ngumiti lamang ang matanda. Huwag mong sabihin yan. Hindi naman ikaw ang may kasalanan, kundi ang babaeng yun. Hinila siya ng matanda at hinarap sa maraming tao. Listen, everyone. Ang buong atensyon ng lahat ay nasa kanila. Ang dalagang ito, ang magiging asawa ng apoko. Lahat kayo ay imbitado sa kasalan na magaganap sa susunod na linggo nagpalakpakan ng lahat. Panay ang congratulate ng mga ito sa kanya. Nahihiyang nag-thank you na lamang siya sa mga ito. Nagpatuloy ang party at sa kada makakasalubong niya na tao, binabati siya ng mga ito. Nahihiyang magpapasalamat na lamang siya sa mga ito. Ang kasalang sinabi ng Lola ni Rafael ay naganap. Mabilis na lumipas ang mga araw at ngayon nga ay kakatapos lamang ng kasal ng dalawa. Let's work this marriage. Pagbasag ni Rafael sa katahimikan nila ni Katarina. Kasalukuyang nasa loob sila ng kanilang kwarto. Tumango na lamang si Katarina. Sige, mabuti pa ay subukan nga natin. Lumapit si Rafael sa pwesto ni Katarina at hinawakan ng dalawang kamay nito. Let's make it work. Mahinang sabi ni Rafael. Nagkatitigan sila Parang nahipnotismo si Katarina sa pagtitig sa mga mata ni Rafael at wala sa sariling tumangusya. siya. Oo, halos bulong na sabi ni Katarina. Napangiti si Rafael. Unti-unting lumapit ang ulo nito sa mukha ni Katarina. At doon nga, nagtagpo ang kanilang mga labi. Ang gabing iyon ay nabalot ng kasiyahan para sa dalawa. Ang second round ay natuloy na. Lumipas ang isang buwan. Naging maganda ang pagsasama nila kahit walang pag-amin sa kanilang dalawa. At sa umagang iyon, nagising si Katarina na masakit ang ulo. Naihilo siya at nahihirapang huminga. May sakit ba ako? Hindi niya maiwasang itanong si sarili. Napahawak din siya sa bandang dibdib. Hinahabol kasi niya ang kanyang hininga. Napahawak siya sa bibig para siyang masusuka. Nang hindi niya mapigilan, mabilis siyang umalis sa kama. Samantala dahil sa pagalaw ng kama, ay nagising si Rafael. Katarina? Nakita niyang aligaga itong umalis sa kama at tumakbo sa bandang CR. Sinundan niya ito at doon nakita niya itong sumusuka sa lababo. Ngunit laway lamang ang lumalabas sa kanyang bibig. Katarina? Hinaplos ni Rafael ang likura ni Katarina. Anong nangyayari sayo? Nagaalala lang tanong niya mangiyak-iyak na humarap si Katarina kay Rafael at niyakap niya ito ng mahigpit. Masama ang pakiramdam ko. May sakit yata ako. Hinalika ni Rafael si Katarina sa noo at hinimas palalo ang likuran nito. Pupunta tayo sa doktor para mabigyan ka ng gamot. Sige. Pagkatapos mag-asikaso ng mag-asawa, ay dumiretso na sila kaagad sa ospital. Ano ba ang nararamdaman mo, Mrs. Villaruz? unang tanong sa kanya ng doktor. Nagising na lamang ako dok na masakit ang ulo ko. Naihilo at nahihirapang huminga. Nasusuka din po ko. Nangihinang sagot ni Katarina. I see. Napangiti ang doktor. Binuksan nito ang drawer at may kinuha doon. Gamitin mo ito. Sundin mo ang nasa instruction. Nagulat si na Katarina at Rafael nang ilahad sa kanilang harapan ang isang pregnancy test. Dok? namamanghang tanong pa ni Rafael. Mr. and Mrs. Villaruz, base sa mga sintomas, hindi imposible na buntis ka Mrs. Villaruz. Kaya para makasigurado, kailangan mong itake itong pregnancy test. Napalunok na lamang si Katarina. Bahagyang umiti bago tanggapin ang pregnancy test. Nanginginig pa ang kanyang kamay ng hawakan niyon. Makalipas ang ilang minuto, ipinakita ni Katarina ang resulta ng pregnancy test sa doktor. Congratulations, Mr. and Mrs. Villaruz. You two are going to have a baby. Labis ang tuwa ni na Katarina at Rafael sa balitang yun. Kailangan pa rin kuhaan ng ultrasound. Check up sa dugo at ihi si Mrs. Villarus para makasigurado tayo na ligtas ang baby. Napatangwa ang dalawa. Niyakap ng mahigpit ni Rafael si Katarina. Ganoon din si Katarina kay Rafael. Matapos ang check up, binisita ng dalawa ang nanay ni Katarina sa ospital din na iyon. Matagal ng comatose ang mama niya sa sakit. May sakit itong brain cancer. Nasabi naman niya ito sa pamilya ni Rafael at ito na ang tumutulong sa kanila. Nasabi na rin ni Katarina ang totoong rason kung ano ang tunay na dahilan kung bakit pinasok niya noon sa kwarto si Mateo. Ngunit siya naman ang naabutan. Wala na rin siyang balita kay Amanda. Ang alam niya lang sinunda ng pinsan niya si Mateo at Aniza sa ibang bansa. Nako, magandang balita yan! Nagagalak na sabi ng matanda matapos malaman ng pagbubuntis ni Katarina. Dumiretso kasi nang uwi ang dalawa at masayang ibinalita sa kanilang lola ang napakagandang balita. Ikaw! Humarap ang matanda kay Rafael. Huwag mong bibigyan ng stress itong si Katarina. Lahat ng gusto niya, susundin at ibibigay mo. Napakamot na lang ng ulo si Rafael. Grandma naman, syempre gagawin ko naman yun. At kailanman, hindi ko binigyan ng sakit sa ulo ang asawa ko. Natawa na lamang si Katarina, ang kulit kasi ng maglola na ito. Aba, dapat lang. Kung hindi, ako mismo magtatapon sa'yo palabas ng mansyon na to. Nakaismid na dagdag ng matanda. Grandma talaga. Natawa na lamang si Katarina at ang matanda sa reaksyon ni Rafael. Para kasi itong pinagsakluba ng langit. Sa pangalawang check-up ni Katarina, hindi nakasama si Rafael dahil may business itong dinaluhan. Tanging bodyguard niya lamang ang kasama niya. Papalabas na sana siya ng ospital, nang bigla na lamang may humarang sa kanyang daraanan. Napaatras siya at nagulat sa babaeng nasa kanyang harapan. Amanda? Gulat kano Ngumisi ang babae. Kalauna'y matalim siyang tinignan. Ang kapal ng mukha mo magkaroon ng magandang buhay, habang ako, nagdurusa at bigo. I hindi ko alam ang sinasabi mo. Takot na sabi ni Katarina. Mapanuya siyang tinignan ni Amanda. Talaga ba? Akala mo hindi ko malalaman ang ginawa mo? Sinadya mo na matayo Mateo at anisa para sa ibang lalaki, para si Rafael ang maakit mo. Mapanglamang ka rin eh, no? Hindi totoo yan. Hindi ko talaga alam na si Rafael ang nandun. Hysterical na sabi ni Katarina. Huwag ka nang magmaang maangan pa. Ang katulad mong mababang babae ay gagawin talaga ang lahat para makaahon sa hirap. At ito na nga. Nandidiring tinignan siya ni Amanda mula paa hanggang ulo. <laughs> Nagpabundis ka kay Rafael. Pinikot mo ang isa sa pinakamayaman dito. Kumuyom ang mga kamao ni Katrina. Wala sa sariling nasampal niya si Amanda. Mangiyak-iyak habang may hinanakit sa mga mata nito. How dare you to slap me! Nanilisik ang mga mata ni Amanda. Kailanman, hindi ko naisip ang mga sinasabi mo. Alam mo kung bakit miserable ka ngayon? Iyon ay dahil hindi ka makontento. Hindi ka marunong lumaban ng patas. Hindi ka marunong tumanggap ng pagkatalo. Ang gusto mo lang, ikaw ang laging nakakaangat. Ingitera ka! Walang hiya ka! Sasampalinsan na ni Amanda si Katarina nang may humawak sa kamay nito. R Rafael! Kinakabahang sabi ni Katarina. Pabalyang binitawan ni Rafael ang kamay ni Amanda. Liv, umalis ka bago pa kita ipakaladkad palabas ng ospital. Kinagat ni Amanda ang labi sa sobrang galit. Makakaganti din ako sayo, Katarina. Nagmamadali itong umalis. Ayos ka lang ba? Sinaktan ka ba niya? Nagaan na lang tanong ni Rafael kay Katarina. Hinawakan pa nito ang muka ng asawa bago hinalikan sa labi. Sinampal ko siya pero hindi naman siya nakaganti. Napanguso si Katarina. Natawa na lamang si Rafael sa reaksyon ng asawa. That's my girl. Proud pa na dagdag ni Rafael. Akala ko ba hindi ka makakapunta? Nagtatampong pahayag ni Katarina. Muling natawa si Rafael at tinalikan sa labi ang asawa. Minadali ko, saka umalis rin ako agad. Kaso nahuli pa rin ako. Hindi ako nakaabot sa check-up mo. Malokong umisi si Katarina. At parang inaasar pa nito si Rafael. Okay lang yun, nakaabot ka naman sa sinami ng bruha kong pinsan. Natawa ng malakas si Rafael at nilapirikot ang ilong ng asawa. Ang pilya kong asawa, <laughs> Bumangisngis na lamang si Katarina bilang sagot. Lumipas ang mga taon at buwan, nagsilang si Katarina ng isang batang lalaki. Pinangalanan niya itong Israel. Sumapit din ang ikauna nitong kaarawan. Ngunit sa araw mismo ng kaarawan nito, isang masamang balita ang nangyari. Anong sinasabi mong nawawala ang anak ko? Hindi maiwasang magtaas ng boses ni Katarina kay Ana, ang yayang nag-aalaga sa kanyang anak. Nags-CR lang po siya, ma'am. Pero hindi na po siya nakalabas. Eh kaya pinasok ko na pero wala po siya sa CR. Humahagulhol na pahayag nito. Ang tanga mo naman! Nag-iisa na lang hindi mo pa binantayan ng maayos. Ano bang ginagawa mo at hindi mo napansin na lumabas ang anak ko? Ha? Halos lumabas ang puso ni Katarina sa sobrang galit at takot na nararamdaman niya sa pwedeng mangyari sa kanyang anak. So sorry po, ma'am. Sorry. Mababalik ba ng sorry mo ang anak ko, ha? May hinanakit na saad pa ni Katarina. Katarina, enough! Biglang sumulpot sa kanilang harapan si Rafael. Hindi makakatulong sa'yo, sa atin, ang paninisi mo. Rafael, ang anak natin! Mangiyak-iyak na sabi ni Katarina. Pilit niyang tinatataga ng loob, ngunit bumigay pa rin siya. Niyakap niya si Rafael at doon siya umiyak ng umiyak niyakap din siya ng mahigpit ni Rafael. Pinapahanap na namin ni Grandma si Israel. Bawat sulok ay may bantay at inspeksyon. Makikita din natin ang anak natin. Ngunit sumapit ang kinabukasan, hindi pa rin nila natagpuan si Israel. Nakakulong lamang si Katarina sa kwarto habang nakatulala at umiiyak. Samantalang si Rafael at ang kanyang lola ay nasa ibaba ng mansyon. Kausap ang mga otoridad sa paghahanap kay Israel. Napakaslot si Katarina nang mag-vibrate ang kanyang cellphone. Tinignan niya kung sino ang tumatawag. Bigla siyang kinabahan. Isang ano number ang tumatawag. Sa nanginginig na kamay, sinagot niya ang tawag. Eh hello? Hello, my dear Katarina. How are you? Masayang bati sa kanya ni Amanda. Umusbong ang galit sa puso ni Katarina. Hindi man sabihin ni Amanda, ngunit ngayon ay alam na niya ang babaeng ito ang kumuha sa kanyang anak. Hayop ka Amanda, saan mo din lang anak ko? Marie na sabi niya. Wow, makapagbintang ka Katarina, may ebidensya ka. Hayop ka Amanda, saan mo din lang anak ko? Mangiyak-iyak na sigaw ni Katarina. Bumibilis din ang paghinga niya sa galit. Tumawa ng malakas si Amanda. Grabe ka naman pinsan. Ako kaagad ang pinagbibintangan mo porket kinamusta lang kita. Hindi ba pwedeng concern lang ako sa kalagayan mo? Wala akong panahon makipagplastikan sa'yo, Amanda. Ilabas mo ang anak ko. Easy, bitch. Baka hindi mo na makita ang anak mo kapag ginalit mo ko. Sige, ikaw rin. Inasar pa siya nito. Napakasama mo talaga. Pati bata dinadamay mo sa galit mo sa akin. Lahat damay, basta related sa'yo. Tandaan mo yan. Seryosong sabi ni Amanda. Ano ba talaga ang gusto mo? Ibibigay ko. Ibalik mo lang sa akin ang aking anak. Nagmamakaawang sabi ni Katarina. Pagod na rin siya makipagtalo kay Amanda. <laughs> Ganyan nga. Magmakaawa ka sa akin, Katarina. But well, ang gusto ko, pumunta ka sa adres na ibibigay ko. Pero siguraduhin mo na wala kang kasama. Walang pulis, walang Rafaela. walang kahit na sino. Kumuyom ang kamao ni Katarina. Tumango siya na para bang nasa kanyang harapan si Amanda. Sige. Good girl, Katarina. Siguraduhin mo lang na malinaw ang usapan natin kung ayaw mong patayin ko tong anak mo. Amanda! Naputo lang kanyang sasabihin nang bigla na lamang ibaba ni Amanda ang tawag. Napahinga ng malalim si Katarina. Nagpalit siya ng damit at mabilis na lumabas ng kwarto. Minabuti niyang walang makakita sa kanya na lumabas ng mansyon. Nareceive na rin niya ang text ni Amanda kung saan ang adres na pupuntahan niya. Samantala matapos ang pag-uusap ni Rafael at Lola nito sa mga otoridad, minabuti ni Rafael na puntahan sa kwarto ang kanyang asawa. Ngunit nagulat siya, walang Katarina sa kama. Katarina? Tawag niya rito. Sinubukan niyang puntahan sa CR, ngunit wala. Katarina! Katarina! Kinuha niya ang cellphone na tinawagan nito. Pero hindi nito sinasagot ang tawag niya. Shit! Tumakbo si Rafael palabas ng kwarto. Nasalubong niya ang kanyang lola sa mahabang hagdan. Apo! Anong nangyayari sa'yo? Nagaala lang sabi nito. Grandma, nawawala po si Katarina. Aligagang saad ni Rafael. Nagulat naman ang matanda. Ano? Sigurado kung kinontak siya ng mga taong kumuha kay Israel Diyos ko, anong gagawin natin? Grandma, magtawag kayo ng mga pulis. Itatra ko kung nasaan si Katarina. Dito ka lang, Grandma. Pasunurin mo ang mga pulis sa lugar na sasabihin ko. Tumango matanda. Mag-iingat ka, Apo. Tumango rin si Rafael bilang sagot. Samantala ay nakarating na si Katarina sa isang kondominium. Sumakay siya sa elevator kung saang palapag ang usapan nila ni Amanda bumungad sa kanya ang dalawang lalaki na nagbabantay sa labas ng condo unit ni Amanda. Mrs. Villaruz, tanong ng isang bantay. Tumangu siya. Pinapasok siya ng mga ito. Bumungad sa kanya ang Amanda nakaupo sa sofa habang hawak-hawak ang baso na may wine. Welcome to my world, Katarina. Nakangising bati nito. Inilibot ni Katarina ang paningin sa bawat sulok. Ngunit hindi niya natagpuan ang anak. Nasaan ang anak ko, Amanda? Mariin na bigkas niya. Napatawa ito. Grabe ka naman. <laughs> Umupo ka muna at samahan mo kong uminom ng wine. Ayaw mo bang makibanding sa pinsan mo? Hm? Wala akong panahon sa kalukohan mo, Amanda. Nasaan ang anak ko? Hindi maiwasan ni Katarina na sigawan si Amanda. Nawala ang ngiti sa mukha ng babae. Pabagsak nitong binitawan ng baso ng wine sa mesa Mabilis itong nakarating sa harapan ni Katarina at sinampal ito ng malakas. Halos tumabingi ang muka ni Katarina sa sampal na iyon. Huh, huwag mo akong masigaw-sigawan. Baka nakakalimutan mo. Nasa akin ang anak mo. Napalunok si Katarina. Pikit matang humingi ng tawad. Uh, I'm sorry. Nakikiusap ako sa iyo, Amanda. Ibalik mo na ang anak ko. Natuwa si Amanda. Ganyan nga, Katarina. Humingi ka ng tawad. Magmakaawa ka sa akin. Lumuhod ka. Kumuyom ang mga kamao ni Katarina. Lumuhod ka, Katarina. Lumuhod ka. At magmakaawa ka sa akin. Parang nanghina si Katarina. Nanlalambot ang tuhod hanggang sa unti-unti siyang lumuhod sa harapan ni Amanda. Na nakikiusap ako sa iyo, Amanda. Ibalik mo sa akin ang anak ko. Kumibot ang labi ni Katarina kasabay ng pagtulo ng kanyang luha. My little Katarina, hindi ka pa rin nagbabago. Talunan ka pa rin. Sinampal-sampal ni Amanda ang kaliwang pisngi ni Katarina. But sorry ka na lang, Katarina. Ang talunan na kagaya mo ay talunan pa rin hanggang sa huli. <laughs> Mas si Amanda. Katulad ng pagiging talunan mo bilang isang nanay sa anak mo. Anong ibig mong sabihin? Nanginginig sa takot si Katarina. Too late. Wala na rito ang anak mo. Baka ngayon, nasa airport na sila at paalis na ng bansa. Napatayo si Katarina. Ano bang sinasabi mo? Ngumisi ng pang si Amanda. Huh, simple lang. Ibinenta ko ang anak mo sa mga taong hindi nabibiyaan ng anak. Ang bait ko, hindi ba? Plus one ako sa heaven. Hayop ka, Amanda! sinugod niya si Amanda. Dahil sa pagkabigla, hindi na paghandaan ni Amanda ang pagsugod ni Katarina. Ibinuhos niya ang lahat ng galit kay Amanda. Pinagsasampal, sinasabunutan, at kung ano-ano pa ang ginawa niya kay Amanda. Katarina! Bitch! Ah! Bisit kang babae ka! Daing ni Amanda. Walang hiya ka! Wala kang karapatan na ibenta ang anak ko! Ipapakulong kita! Mabubulo ka sa kulungan! bago pa mangyari yun, papatayin muna kita. Uh. Itinulak ng malakas ni Amanda si Katarina. Bumagsak ito sa sahig. Naupo si Amanda sa tiyan ni Katarina. At ito naman ang pinagsasampal at sinasabunutan ni Amanda. Papatayin kitang babae ka! Uh. Salot ka sa buhay ko! Ikaw ang mala sa buhay ko! Uh. Sinakal ni Amanda si Katarina. Uh, Amanda! T Tama na! Ang dapat sa iyo mawala na sa mundong to. Mas humigpit ang pagkakasakal ng babae kay Katarina. Ngunit malakas na bumukas ang pintuan ng condo unit ni Amanda. Katarina tinadyakan ni Rafael sa gilid si Amanda. Nawala ito sa ibabaw ni Katarina at dumaing ito sa sakit na tinamo kay Rafael. Katarina inalalayan ni Rafael si Katarina na makaupo. Habol ng asawa ang sariling hininga. Katarina Rafael. <laughs> Mangiyak-iyak nito ang niyakap si Rafael. Buwisit kayo! At mang tatayo si Amanda, nang biglang pumasok ang maraming pulis. Hulihin niyo ang babaeng yan! Malakas sa sigaw ni Rafael. Kaagad namang hinuli at pinunasan ng mga pulis si Amanda. Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako! Kinaladkad ng mga pulis si Amanda palabas ng condo unit. Rafael, si Israel, si Israel. Binenta siya ni Amanda sa kung sino man. Palis na sila ng bansa. Kinakabahang sabi ni Katarina. Ano? Excuse me po, sir. Napatingin silang dalawa sa police chief. Papunta na po sa presinto ang mga tauhan ko kasama si Amanda. Tumango si Rafael. Ang anak ko, ibinenta ni Amanda. Hindi pwede makaalis ng bansa ang kumuha sa anak ko. Tumango ang polis magpapakalap kami ng mga tauhan sa airport at panandili ang ipapasara ang mga eroplanong aalis. Tumango si Rafael. ahli ka na Rafael, kunin natin ang anak natin sa airport. Tara. Sumakay sila sa kotse ni Rafael. Mabilis silang nakarating sa airport. Pinaliligiran na iyon ng mga pulis. Bawat madaraan na nila ay may makikitang pulis. Israel! Sigaw ni Katarina. Israel, nandito na si mama! Israel! Segunda ni Rafael sa pagsigaw ni Katarina. Halos mapatilon sa gulat si Rafael nang tumunog ang kanyang cellphone. Hello, Chief. Hinihingal na bungad nito sa polis. Nakita na po namin ang anak niyo. Napapikit ng mariin si Rafael. Lahat ng santo ay napasalamatan niya. Thanks God, papunta na kami dyan. Anong sabi? Hysterical na sabi ni Katarina. Matapos ibaba ni Rafael ang tawag. Nakita na daw nila si Israel. Pagod ngunit nakangiting sabi ni Rafael. Napatawa si Katarina habang naiiyak. Salamat! Salamat! Tumangu si Rafael. Hinawa kanya ang kamay ng asawa at sabay silang pumunta sa kinaroroonan ng kanilang anak. Hinuli rin ng mga pulis ang mga taong bumili sa kanilang anak. Nagsori ang mga ito kina Katarina. Ngunit wala ng pakialam si Katarina doon. Ang focus niya ay nasa kanyang anak. Niyakap ito ng mahigpit at takot na mawalay ulit sa kanyang anak. Hindi na alam ni Katarina kung anong nangyari sa mag-asawang bumili sa kanyang anak. Si Rafael kasi ang nag-asikaso at nagsabing wag na siyang mag-anala dahil siya na ang bahala sa lahat. Samantala sinampahan nila ng kaso si Amanda at ito ay nakulong din naman. Isang buwan na nakalipas na mangyari ang aksidente iyon, isang buwan din ang nakalipas nang unti-unti niyang nakikita ang pagbabago ni Rafael, madalas itong mag-overtime sa trabaho at gabing-gabi na akong umuwi. Hindi niya maintindihan ang nararamdaman. Feeling ni Katarina ay nagbago na si Rafael. Anong problema, darling? Napatingin siya sa lola ni Rafael at umiling. Wala po ito, lola. Hinawa ka ng matanda ang dalawang kamay ni Katarina. Apo, kung may problema ka, sabihin mo sa akin. Nagbaba ng paningin si Katarina. Sa palagay ko po kasi, hindi na ako mahal ni Rafael. Ha? Paano mo naman nasabi yan? Mahal na mahal ka ng apo ko. Huminga ng malalim si Katarina. Nagbago na po siya, Lola. Gabing-gabi na rin po siya kung umuwi. Parang hindi na nga po niya ako napapansin. Palaging si Israel na lang. Ako po parang wala na siyang pakialam sa akin. Maramdaming sabi niya. Ang batang yun talaga gusto mo ba hulihin natin? Oho, nagtatakang tanong niya sa matanda. May narinig akong kausap niya kanina. Hotel daw. May nabanggit na hotel si Rafael at kung anong numero. Bumilis ang tibok ng puso ni Katarina. Hindi niya maiwasang itanong sa sarili. Niloloko mo ba ako, Rafael? May iba ka na ba? Mapait na ngumiti si Katarina. Sa tingin niyo po ba, Lola, niloloko ako ni Rafael? Well, Tumaas ang kilay ng matanda. Bakit hindi natin puntahan ng hotel? Kinakabahan man, tumango si Katarina sa plano ng matanda. Kaagad silang nakarating sa hotel room na iyon. Panayang hinga ng malalim ni Katarina. Ikinakabahan ako, Lola. Ha. Ako din naman, Apo. Pero kailangan natin ito. Sige na, buksan mo na ang pinto. Nakagat ni Katarina ang labi. Sa kadahan-dahan na binuksan ng pintuan parang lalabas ang puso niya sa sobrang kabang nararamdaman. Ano man ang makita at malaman nila, buong puso niyang tatanggapin. Kung ano, o kung may babae man si Rafael, at kung sakali man na hindi na siya mahal ni Rafael, ay tatanggapin niya. Nagbukas ang pintuan. Pagkapasok nila ay halos mapatalon si Katarina nang may sumabog na konfeti sa kanyang harapan. Nababalutan ng magandang design ng paligid, habang si Rafael ay nakatayo sa hardship na petal na hindi kalayuan sa kanyang harapan. Sa likuran ng asawa ay si Mateo at Aniza, nakarga ang kanyang anak na si Rafael. Rafael? Tumulo ang luha sa kanyang pisngi. Lumapit sa kanya si Rafael at hinawakan ang dalawa niyang kamay. Baby, anong ibig sabihin nito? Naiiyak na sabi ni Katarina. Napasulya pa siya sa matanda nang marinig ang bahagya nitong pagtawa. Sa tingin niya ay kasabwat ang matanda. Pasensya ka na kung sobrang busy ko lately. May inaasikaso lang kasi ako. At ngayong tapos na ang lahat, nais kong hingin ulit ang mga kamay mo. Napasinghap si Katarina nang lumuhod sa kanyang harapan si Rafael. At mula sa bulsa nito ay inilabas niya ang isang napakagandang singsing. Sa buong buhay ko, ngayon lamang ako nagmahal ng ganito. Katarina Chavez Villaruz, sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya, nangangako akong ikaw la ang mamahalin ko. Katarina, will you marry me again? Napaiyak si Katarina. Napatingin pa siya sa anak. May sinasenyas ito na hindi maintindihan. Para bang pinapahiwatig nito na mag siya sa kanyang daddy. Napatawa ang lahat sa kadaldala ng kanyang anak na wala namang maintindihan. Ahem, son, momento ni daddy. Tumahimi ka na muna. Baka hindi sagutin ni mommy si daddy. Sige ka. Nakasimangot na lumingon si Rafael kay Israel. Tinitignan ni Israel si Rafael na para bang naiintindihan niya ang sinabi ng kanyang daddy. Ngumiti si Rafael at pumalakpak. Mas lalo silang napatawa. Again, will you marry me, baby? Suminghot si Katarina at pinunasan ng luha sa kanyang mga mata. Yes, Nakangiting tugon niya. Sasagutin naman talaga niya ng yes si Rafael dahil wala namang ibang tinitibok ang puso niya kundi ito lang. Sa katunayan sobrang pagmamahal para rito at sa anak nila ang nadarama niya ng mga oras na iyon. Naghiyawan ng lahat. Isinuot ni Rafael ang singsing sa daliri ni Katarina. I love you Katarina. Tinignan ni Rafael ng puno ng pagmamahal si Katarina. Ngumiti si Katarina at buong pusong tinugo ng lalaking minamahal. I love you too, Rafael. Ikinasal sila pagkalipas lamang ng ilang buwan. At hanggang sa sandaling iyon, ay hindi nila inakalang. May pag-ibig pala na mamumuo sa isang gabing. Maling bilyonaryo ang nakatabi at ginawa ng kalokohan ni Katerina.